Hello mga topilots, kumusta na kayo? And I'm Captain JC Rage. Balag ulit tayo. And today I'll be going to the supermarket. Kailangan bumili ng mga groceries. If you're wondering why hindi ako nakapag-upload last week, almost 2 weeks, the reason is ito. Kaya wag kayong magpapagupit o wag niyong gupitan yung sarili niyo. Ayan. So, a lot of you guys are asking me to make this video, probably the most requested video that is asked on my channel. My journey to becoming an airline pilot. So, just a disclaimer, this is my point of view. Ganito yung paraan na ginawa ko. And it might not apply to you. Pero kung ano yung matututunan ninyo para ma-fulfill nyo yung ambition nyo na maging airline pilot, then gawin ninyo. So, kung tingin niyo hindi applicable sa inyo, then you might use it as something that will inspire you or will tell you na, oops, hindi applicable sa akin yon. So, ito yung opposite ng gagawin ko dun sa ginawa niya. So to start, hindi po ako galing sa mayamang pamilya. Hindi ko naman sasabihin na sobrang hirap kami. Pero hindi rin kami nasa middle class. Yung tatay ko ay sundalo, yung mother ko before nagtatrabaho sa opisina but naging housewife na lang siya. Kasi kailangan niya kaming alagaan, kailangan niya kaming i-guide. So nagne-negosyo ng konti yung nanay ko. So, kung babayaran ko yung tuition para sa pagiging piloto, hindi talaga namin kakayanin kasi mahal talaga. Back then, makikita nyo yung tunay na edad ko. Pero back then, mahal na yun. I think yung tuition for the theory or ground school is about 9,000 pesos and then per hour is about 1,600 pesos. Pero that was way back 1998. So kung ikukumpara mo, i-adjust mo for inflation and everything, parang ganun din naman. So ngayon yata ang sa Cessna 172 is around 11,000 pesos per hour. So kung titingnan mo talaga, mahal talaga yung pilot training. Pero bago yan, punta muna tayo ng grocery kasi kailangan kong mag-grocery. Sobrang init na ngayon. Nararamdaman ko na yung summer. So, nung graduate ako ng high school, wala na akong iba talagang gustong trabaho. Gusto ko talaga maging piloto. And that is primarily influenced by my mother. Kasi yung nanay ko dati, sumakay siya ng C-130. Kasi sundalo nga yung tatay ko. So sumakay siya ng C-130. And yung mga piloto ng C-130, nagkataon na konti lang yung pasahero. Tapos nakita nila yung mother ko, pinasakay nila sa cockpit ng C-130. And then nakita ng nanay ko kung paano magtrabaho yung mga piloto. So sabi nung nanay ko, pagdating niya ng Manila, nasa Manila kami that time, from Zamboanga siya sumakay going to Manila. Sabi ng nanay ko, nak, magpiloto ka na lang kasi ang ganda-ganda ng trabaho ng piloto, papindot-pindot lang daw, nakaupo lang. So tumatak sa utak ko yun. Tapos magmula noon, talagang wala na akong ibang inisip kundi na ibang trabaho kundi maging piloto. Nung high school na ako, na-realize ng nanay ko na hindi ganun kadali, tsaka hindi ganun kamura dahil sobrang mahal ng pagpipiloto. Pero ang ginawa niya, nag-ipon siya ng pera doon sa mga maliliit na negosyo niya. Nagtitinda siya ng kung ano-ano, naalala ko dati nagtitinda siya ng gatas, nagtitinda siya ng mga furnitures, ganun. So, nag-ipon siya ng pera, tsaka yung sweldo ng tatay ko, kahit na maliit lang, kasi maliit lang naman ang sweldo ng sundalo,
Nag-ipon sila, tapos in-enroll nila ako sa flying school. That time, there was a flying school at Zamboanga City. So, yun. Hindi ako nag-enroll sa any colleges or any universities. Diretso ako from high school, diretso ako sa flying school. There was a flying school in Zamboanga City then. Pero natapos ko siya hanggang private pilot lang. After that, hindi na kasi masyadong mahal. Hindi na talaga kaya. Nararamdaman ko rin sa parents ko na hindi nila kaya. So, after private pilot, tumigil na ako. Tapos, nag-enroll ako sa AMA, Computer Learning Center. Tapos, kumuha ako doon ng computer science. So, after that, after ko natapos yung computer science, sabi ng tatay ko, nak, ba't di ka hindi ko pala natapos yung computer science. Mga second year college ako nun. Tapos sabi ng tatay ko, nak, ba't di mo subukan sa kung gusto mo maging piloto, hindi mo subukan mag-apply sa PMA. Baka sakaling makapasa ka, so pwede kang mag-Air Force. So pwede kang magpiloto sa Air Force. So, in short, tinake ko yung exam. Pero, yung first na exam ko, di ako nakapasa. Kasi hindi ko siya sineryoso. Parang sabi ko, sige, subukan natin. Tapos nun, after a year, nag-take ulit ako. This time, sineryoso ko siya. So, nakapasa ako. In short, nakapasok ako sa PMA. But pagdating sa PMA, ang goal ko lang talaga makapasok sa Air Force. Kasi gusto ko nga maging piloto. Pero nung nandun ako sa PMA, na iba yung pananaw ko kasi masyadong ideal sa loob ng PMA. So, nasabi ko sa sarili ko, dito na ako magtatagal sa pagiging sundalo. Pero gusto ko pa rin maging piloto that time. So, nung nasa PMA na ako, I studied hard. Pero, doon sa mga mahihina sa calculus, sa math, hindi naman ako mahina sa math. Pero, yung calculus is a new thing for me. And kapag ka nasa academy ka, marami kang kailangang i-balance eh. Kailangan mong i-balance yung academics, kailangan mong i-balance yung conduct, kailangan mong i-balance yung physical strength. So napakaraming variables, napakaraming kailangang i-maintain. So nahirapan ako. So in short, na-suspend ako dahil hindi ako nakapasa sa calculus. So nag-join ako ng panibagong class. Hanggang sa dumating yung time na pipili na kami ng branch of service. Syempre, ang gusto kong branch of service is Air Force kasi nakikita ko nandun yung mga aeroplano. Ang problema, nagbunutan sa amin. So ang nabunot ko, Army instead of Air Force. Kaya nung nabunot ko yon, sabi ko, ito na siguro yung destiny ko. So sabi ko, kung mag-army ako, itutuloy-tuloy ko to hanggang mag-ranger. Total, nasa army na rin ako eh. So, tutuloy ko na to. So, elite force sa ranger. Pero yung classmate ko, na may sira yung mata, sabi niya sa akin, Bok, baka gusto mo makipagpalitan, ayos lang sa akin. Ikaw na lang mag-Air Force, ako mag-Army. Siyempre sabi ko, sige, salamat Bok. So, doon sa mistakong yun, si Fortes, maraming salamat Bok. This is the new normal. Hindi ka pwedeng lumabas, walang mask. Kahit mag-grocery lang. There you are. Kailangan ko to, lagi akong puyat. And we are back. Katatapos lang natin mag-grocery. Ang haba ng pila. Grabe. Pila sa cashier ng grocery. So, after PMA, so I served the Air Force. Pero hindi pa yun assurance na magiging piloto ako sa Air Force. So, I had to take the military pilot training examination. So, written exam, physical examination also, saka yung medical examination, psychological examination. I have to go through all again sa lahat ng yon. So, luckily, nakapasa naman. After makapasa, I went to the
Philippine Air Force Flying School doon sa Lipa, Batangas. Doon ginagawa lahat ng training ng mga military pilots. So I flew there, and I flew the T-41, which is the parang upgraded version ng Cessna 172. The usual 172 is about 180 horsepower, some even lower, 160. Yung T-41 is 210 horsepower. So medyo malaki yung makina niya. Tapos I also flew the SF-260 Marchetti for the basic aerobatics. Then after that, after graduating from the Philippine Air Force Flying School, pinasignify nila kami kung anong unit ang gusto namin. Ako, since I have this love for the C-130, so I signified na gusto ko dun sa C-130 unit. Luckily naman, dahil sa medyo mataas yung grado ko, so kasi kapag mataas yung grado mo, may mas priority ka dun sa sinisignify mo na unit na gusto mong puntahan. So nakuha ko yung gusto ko, na-assign ako sa 220 at Airlift Wing, which is the wing for the C-130, the Fokker, at saka Nomad. Yun yung mga eroplano namin dati. Pero ngayon meron na silang Casa 212 at saka Casa 295. So ang dami na nilang eroplano. Gaganda ng mga eroplano nila. So after that, I served the Air Force, and then I was already okay. Okay na talaga ako dun. Yun na yung ano ko. Kumbaga natupad ko na yung gusto ko na maging piloto sa C-130. Hindi na ako dapat aalis dun. But dumating yung mga responsibilities. Ang pinaka mabigat na nangyari is na-stroke yung mother ko twice. So nung na-stroke yung mother ko, tapos ako yung panganay sa aming magkakapatid, 3 kami. Tapos yung kapatid ko pa na bunso, nag-aaral that time. And yung father ko, career-retire niya lang. So naisip ko, kailangan kong humanap ng ibang paraan para makatulong. Tapos that time, buntis pa yung wife ko sa third child namin. So in short, kailangan kong kumita. And sa Air Force, maganda sa Air Force, secured yung job mo, may job security ka, maganda yung pakikisama ng mga tao, tapos may power ka dahil military officer ka. Pero ang wala sa Air Force dati is pera. Yun talaga yung kung i-compare mo siya sa iba, medyo dehado dati sa Air Force. Hindi na ngayon, kasi ngayon malaki na rin yung tinatanggap nila dahil sa mga increases na nangyari. But to make the long story short, I decided to resign and then applied for Cebu Pacific sa Airlines. Actually, hindi lang ako sa Cebu Pacific nag-apply. Nag-apply din ako sa Philippine Airlines, sa AirAsia. Lahat ng pwede kong applyan, in-applyan ko. But even though may oras na ako sa C-130, sa turbine engine, hindi pa rin ako matanggap kasi that time ang hinahanap nila is yung merong type rating sa Airbus. That is if you want to fly the Airbus. But also during that time, naka-freeze yung hiring ng ATR at saka ng Q400. So sa Airbus lang may hiring. Ang problema, ang kinukuha lang nila sa Airbus is yung may type rating. So nawalan ako ng trabaho ng 10 months. So isipin mo yon, 10 months akong nawalan ng trabaho, 10 months akong walang sweldo. And on those 10 months, pumunta ako ng Singapore nun. Kasi nandun yung kapatid ko. Tapos naghanap ako ng trabaho. Actually, nag-apply na ako doon para maging waiter. Kasi unless na instead na tumambay lang ako, wala akong ginagawa, edi at least kung magwe-waiter ako doon, meron pa rin akong may papadala sa bahay, sa amin, sa pamilya ko. So yun, araw-araw akong depressed noon.
10 months. Tapos sabi ng kapatid ko sa akin, Kuya, ba't ka nandito? Sabi ko, hindi tayo sinerte dun sa sa decision natin. So, ang nangyari, pinauwi niya ako ng Pilipinas. Kausap ko rin yung misis ko, so umuwi na lang din ako ng Pilipinas. Tapos, naghanap ako ng paraan, kami, lahat, para makakuha ako ng type rating. So, nangutang ako, yung misis ko nag-loan, yung kapatid ko tinulungan ako. So, para maipon ko yung pagpa-type rating. Tapos, nung nakuha ko na yung type rating ko, pumunta ako sa Alpha, inintroduce ako ng isang upper class ko doon sa that time operations ng Alpha Aviation sa Clark. So, natulungan naman ako na bayaran ko installment, pero hindi nila mabibigay yung certificate sa akin hanggat hindi ko sila nababayaran ng buo. So, kumbaga 2 months yung training, within 2 months kailangan mabayaran ko lahat. So, at least nakatulong. Tapos nung nagka-type rating na ako, nag-apply ako ulit sa mga airlines, and after 1 month natanggap naman ako. Pero hindi rin madali kasi araw-araw yon na 1 month lakad ka nang papunta sa kung saan-saan para maghanap ng trabaho. So, hindi madali ang makahanap ng trabaho, hindi madali ang makapasok sa airlines. Napakahirap, pero tiyagaan lang kasi gusto mo kung gusto mo talaga, maraming paraan, saka hindi mo titigilan So, yun. From the time na nag-umpisa akong flight training way back 1998, nakapasok ako sa airlines 2013. From the time na nag-umpisa ako ng flight training ko noong 1998, tapos huminto ako kasi hindi nakaya ng parents ko. Tapos pumasok ako sa military hanggang sa nakagraduate ako sa PMA. It took me almost 9 years bago ako nakatungtong ulit sa loob ng eroplano na ako yung nagpapalipad. Kasi nung nag-solo ako dati, 1998, natapos ko yung private pilot license ko, tapos huminto na ako. And then almost 9 years. 9 years akong nangangarap, 9 years akong nag-iisip-isip kung matutuloy pa ba yung yung pangarap ko. I had doubts also dati kasi nga hindi naman kami mayaman. Hindi mo naman mawawala yung doubts. Pero kahit na may doubt ako, pag nakakita ko ulit ng opportunity, papasokin ko ulit yan. Kapag nakakita ko yung mga discussions about liparan, na-excite ako. To tell you a story, nung nag-a-apply ako sa PMA, merong psychological examination. Sabi doon sa psychological, ang gagawin mo kasi is bubuuhin mo yung sentence. My ambition in life is to be, tapos blank. Ang nilagay ko is to be an astronaut. Tapos nung in-interview na ako ng psychologist, sabi sa akin ng psychologist, bakit naman itong nilagay mo? Tingin mo ba maaabot mo tong pangarap na to? Hindi ba sobra-sobra ka namang sobra-sobra naman to? Hindi ba dapat mangarap ka dun sa bagay na kaya mong abutin para realistic? Sabi ko naman dun sa psychologist, well, in English, pero tatagalogin ko na lang kasi dumudugo yung ilong ko kapag nag-i-English ako Sabi ko, ma'am, alam ko na mahirap abutin yan, yung pagiging astronaut, pero kung gusto ko kasing maging piloto, kung ang i-aim ko is pagiging piloto at hindi ko naabot yun, I fall short of that, baka maging lang ako, bus driver. No offense sa mga drivers, dati rin ako nagmamaneho ng taxi, ng tricycle. Baka hindi ko maabot yung pangarap ko na yun, so I have to aim something higher para kung sakali man po na hindi ko maabot yung pagiging astronaut, at least naabot ko yung pagiging piloto, which is tingin ko next thing na lower sa astronaut. So sabi niya okay, sabi niya ganyan. Luckily nakapasa naman ako, hindi niya naman ako tinignan na parang baliw, pero ganon. Yun yung philosophy ko talaga dati sa buhay. If you want to land on the moon, you aim for the stars. Tulad ng sinabi ko nung last na vlog ko sa inyo. So, yun. Mangarap ka lang. Libre lang naman mangarap
Pero wag mong pababayaan yung pangarap mo. You make something that will take you one step further closer to your objective. Akyat muna tayo. Akyat muna ako sa bahay kasi kailangan ko pang maglinis. New normal. Naka-mask. Napaka-hassle.